Riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare! Top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs! Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Mali nang napilit. Oo nga, Robin Siena! Namaalam ka na ba? Ha? Namaalam sa buhay. Nagpaalam ka na ba? Oh. Kasi mag-uundas na mag-holiday. Uy, Gagi, parang nakakatakot yung mga tanungan mo. Parang namaalam na ba ako sa buhay ko? Ano ako, reincarnated? Di kasi syempre araw ng mga patay. Ay, oo. Di ba malapit na? Legit yan. Well, hindi pa ako nakakapagpaalam and I will take this opportunity. Oh. Miss Nicole Yala, kung nakikinig ka sa mga boss natin, please, payagan niyo po kaming mag-undas. Hoy! Baka sasabihin nila, Oo. sige go lang pero wala ka nang babalikan. Di, joke lang po. Ako, I really love my job. Awa. Oo, pero every time na nung pumasok na ako Sige, kaya mo. Kinakabahan siya. Oo, as someone na nagtatrabaho na and all, Awa. yung undas for me is something very special. Ayan. Kasi ito rin yung pagkakataon para kahit papano mag-reconnect sa pamilya ko. Awa. Yan. Pero nung high school ako, hindi ko to na-appreciate. Bakit naman? Kasi syempre, ano lang to parang, okay, ilang araw lang na bakasyon, pero Gagi, parang ngayon, Oh. na ang iniisip natin, Meralco bill, Yan. kailangan din talaga natin ng pahinga. 'Di ba? Ayaw naman natin yung parang ano talaga tayo, alipi ng salapi. Awa, Oo. syempre naman. Pero syempre, iba-iba rin naman tayo ng mga plano, Sa 'di ba? undas, no? Oo, gaya ko, nakadepende lang din ako kung magli-leave ka, di magli-leave ako. Tapos yung iba dyan, Oh. 'di ba tayo magtitirik ng kandila? Oh. Yung iba dyan mag-uundas lang kasi gustong tumirik ang mata. Oy! Ay nako, dahil malapit ng mag-undas. Yan. At syempre, lumalabas ang mga ugali ng mga tao, di ba? oo nga, no? Nagpaplano na yung iba excited. Yan yung iba wapakels. Kaya nga. O kaya eto, ibibigay namin sa iyo, Kabisyo, ang unang 2 uri ng tao bago mag-undas! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot! Mo muna, ito ang mga sipag-sipagan. Guys, makinig kayo. Oy guys, gusto ko bago mag-holiday next week, matapos natin tong project na ito. Boss! Okay na, boss! Natapos ko na kahapon pa itong project na to para sa client. Opo. Hindi ko pa nagagawa yung parte ko. Gotcho! Ginawa ko na, Mar. Eto, gawa na. Wow, Jessa. I'm impressed, ha? Sige, ang gawin na lang natin yung mga presentation sa kliyente para sa susunod na linggo. Okay na po yun, boss. Nagawa ko na. Pati po yung susunod at susunod pang buwan. Kahit next year, gawa ko na. Opo. Sipag mo, Jessa. May sakit ka ba? Hindi naman. Gusto ko lang maging mabuting empleyado. Anyway, maraming salamat, Jessa, ha? Ay, boss. Since tapos ko na lahat. Okay lang po bang mag-leave ngayong undas? Yeah. Sure, karapatan niyo yan. Ay, wow! Pati na rin po next week pagkatapos nun. Tapos another week, tas next Monday pa ulit. Opo! Oh. At sa susunod pa, boss! Total naman, nagsipag na ako ngayon. Sabi ko na nga ba Ayan! Nabulgar na ang inyong mga sikreto. Oo, Gagi pare, kaya nakakatakot talaga yung mga nagsisipag-sipagan ngayon and all. Hoy, kasi ang kapalit niyan, matindihang leave. Pero para sa akin, okay lang din naman to, no? Oo. Kasi syempre, again, karapatan din naman ng taong mag-leave. 'Di ba? Dapat lang na bumawi, mawawala Tama. ka eh. Oo. Napansin ko lang, Robin, siya na you are so sipag the past few weeks. You are so sipag the past few weeks. Bakit ako yung inaano mo? Maglilive ka ba? Pero tama to, ang pag-leave ay hindi lang para makonsume yung leave mo, and ito ay para makapag-recharge din. Ayan. Sabi nga nung boss ko dati, kahit gaano kagandang cellphone or kahit gaano kagandang computer, kapag hindi ka nare-recharge ng maayos, papalya ka. Madidrain ka. Madidrain. Diba? Anyway, that's number 1 pa lang po naman tayo. So last but not least, number 2. Pangadwa, ito ang mga sakit-sakitan.
walang Boss operator, ito po yung boundary ko ngayong araw. Ay, aba, salamat Marha. Ikaw talaga ang paborito kong taxi driver. Kung wala ka lang pamilya, magpapakadyot ako sa'yo. Hachu! Ito naman hindi na mabiro. Pero seryoso Marha, salamat. Kasi laging kumpleto. Ay, ano ba yun? Ubo ng ubo. Kumpleto boundary mo, lalo na nitong mga nakaraang araw. Hachu! Tapos, hindi pa nalalaspag. Yung sasakyan ko, ako na lang. Alagang-alaga. Ay, hoy, nakikinig ka ba? Nagilimot ako dito. Ubo ka ng ubo. Boss operator, masama lang yung pakiramdam ko. Feeling ko magkakasakit ako. Patingin nga. Ay, naku, sige. Kahit wag ka na munang bumiyahe sa undas, ha? Ay, ala. Feeling ko nga boss, hanggang next week pa tong sakit ko. Baka pwede kong i-extend yung hindi ko pagbiyahe. Doktor ka ba? At napangunahan mo yung sakit mo kung kailan? Ito naman si boss operator. Syempre, alam ko katawan ko. At saka, magpapagaling ako sa amin. Uwi akong Pampanga. Ay, ang dami mong elbas, ha? Ayan. Para ito sa mga nagtatrabahong ubos na ang vacation leave at sick leave. Sabi siguro nila nakakainis naman tong dalawang to. Binulgar yung sikreto namin. Oy, gagi pare, wag kami kasi gawain namin yan. At saka nakakatawa dito, pinangunahan ng sakit. Oo nga. Wala pang ang sakit, biglang magkakasakit. Tapos alam niya kung hanggang kailan siya gagaling. Napakagaling. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na feeling mo nagsisipag-sipagan at nagsasakit-sakitan ngayon, i-shoutout natin sila. Hanapin mo sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broskies at Konyo Bicolano. Oy, gusto ko lang palang batiin. Ang daming nagbo-birthday ngayon. Grabe. Pero unahin natin yung nag-birthday kahapon. Yan. Ang napakapoging si Sir David! Oh, ang pogi, oh. Pogi. Grabe yung ngiti niya, yan yung tinatawag nating birthday glow. Ay, yan. Birthday Totoo, birthday glow talaga. Birthday glow. No? Happy birthday sa lahat ng mga nagbe-birthday ngayon. Yan. Oo. Nakangiti talaga si Sir Ro. Nakabantay siya sa ating booth. Ay, oo. Batiin nyo daw siya. Ayan, binati tuloy. Binati ka na namin, broski. Happy birthday, Sir David. At syempre, happy birthday din kay Uncle Dagol at Rakitera. O, di ba malapit na araw ng patay? Pero yung Grab driver na si Mark Buhay. Buhay na nakikinig sa atin ngayon. Kaya nga, yan yung nasakyan natin kahapon, no? Sir Mark Buhay, happy listening sa inyo. At birthday din ni Sir Tom ng Create Salon. Oy, kung hindi dahil kay Sir Tom, mapagkakamalang undas ang buhok ko kasi patay. Patay na patay. Sir Tom, happy birthday po. Ayan. At sa lahat ng nagbe-birthday ngayon, happy birthday po. Yun. O siya, Kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragong broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!